Isang Philippine Cobra o Naya Philippinensis ang matagumpay na nahuli at na-rescue ng mga tauhan ng Naga City Environment and Natural Resources Office sa loob ng bahay ng dating Vice Alcalde sa Barangay Carayan, Naga City nitong Sabado, Hulyo 26. Sa bidyong ito, makikitang maingat at professional ang pag-rescue ng mga operatiba ng Naga Cobra o City Operatives for Basic Rescue of Wild Animals sa naturang makamandag na ahas na nagtago sa isang drawer ng bahay. May mga pagkakataong lumalaban ang ahas ngunit kalmado pa rin itong nahuli ng sentro. Sa hiling mi yaon to duman talaga sa lugar ninda kasi ang likod ni na former Vice Mayor rice fields. So iyan ang usualing habitat kan mga Philippine Cobra. Ayon sa Enro, ang ahas ay may tinatayang haba na 1 metro na na-turn over na sa Provincial Environment and Natural Resources Office o PENRO ngayong araw. Isang Philippine Cobra o mas kilala din sa tawag na Spitting Cobra, isa sa mga makamandag sa iba pang espisye nito. Samantalang muling nanawagan ng lokal na ahensya sa mga residente na agad i-report sa kanilang tanggapan ang anumang wildlife na makita sa kanilang lugar at makiisa sa pagprotekta sa kalikasan. Although sa International Union for Conservation of Nature and Natural Resources, classified siya as bako man siyang endangered, bako man siyang threatened, pero kay puhan maproteksyonan tansen ng population kasi data aram kasi mayong study kung anong pira na lang na number ang mga arog kaning klase ng hayop na natural pest controller ta. So ang kinakakanya si mga kino sa mga fields and si sa masiton sa laog kang harong. So in short, sinda nagtatabang sa to para makontrol ang population kaning mga rodents na ini. Regine Boy, CSN.